Todo pito. 7 healthy habits na go na go. Care for yourself, care for others. Alam mo ba na 1 in 5 Filipinos ay may mental health problems? Ito ay ang ikatlong pangkaraniwang health condition sa bansa, lalo na sa kabataan. Ang depression ay isa sa maraming uri ng mental health disorder. At ang Pilipinas ang may pinakamaraming kaso ng depression sa Southeast Asia. Ang mental health kasing importante rin ng physical health. Para maingatan ang mental health mo at ng iyong mga minamahal sa buhay, gawin ang mga sumusunod. Mag-exercise o tumutok sa mga hobbies. Nakakabawas ito ng stress at pwede ka pang humubog ng mga bagong skills. Mag-breathing exercises, tulong pangpakalma. Breathe in for 4 seconds. Hold breath for 7 seconds. And exhale for 8 seconds. Gawin ito 4 times, twice a day. Makipag-connect sa iyong pamilya at mga kaibigan. Ipadama ang iyong pagmamahal sa regular na pakikipag-usap, pag-text o pag-video call sa kanila. Care for yourself, care for others. Pangalagaan ang isa't isa para sa malusog na kaisipan. Para sa pinatatag na edukasyon sa Pilipinas at patuloy na balik eskwela at paglabas, estudyante, magpa-booster na. Sa booster, edukasyon, pinaslakas! Para sa pinatibay na trabaho sa Pilipinas at patuloy na pagtatrabaho at paglabas, manggagawa, magpa-booster na. Sa booster, trabaho, pinaslakas! Para sa pinalakas na kalusugan sa Pilipinas at patuloy na proteksyon at paglabas, Pilipino, magpa-booster na. Sa booster, kalusugan, pinaslakas! Todo pito. 7 healthy habits na go na go. Get vaccinated. Noong 2017, isa sa bawat 5 batang Pilipino, edad 1 hanggang 2, ang di nabakunahan kontra tigdas at polio. Isa ito sa mga naging dahilan ng pagkalat ng tigdas at polio outbreak noong 2019. Kaya para sa kalusugan ng lahat, ugaliin nating magpabakuna. Protektahan natin ang mga bata at kabataan sa tulong ng pagbabakuna. Kayang-kayang iwasan ang mga sakit na nakamamatay o nagdudulot ng kapansanan. May bakuna rin ang mga nakatatanda. Kumonsulta sa inyong healthcare worker tungkol sa mga vaccines na nararapat para sa matatanda. Magpabakuna. Huwag matakot. Sa mahabang panahon, ang bakuna ay napatunayan ng ligtas at epektibo. Kaya let's get vaccinated for a healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Pag-ibig ang panalo, one love, isang uri, papugay at papuri, walang talo sa pagpapasuri. Practice safe sex para sa pamilya at minamahal. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado mapitong ito. Sa healthy habits go na go. Para sa healthy Pilipinas. Bata, anong pangarap mo paglaki mo? Ang pangarap ko po paglaki ko ay seaman. Paglaki ko, gusto ko maging chef. Paglaki ko, gusto kong maging doktor. Paglaki ko po, gusto ko pong maging bombero. Paglaki ko, gusto ko pong maging flight attendant. Paglaki ko, gusto ko pong maging doktor. Tay, tulungan natin to pa rin, pangarap ng mga bata. Usap tayo tungkol sa family planning. Dahil ang pamilyang planado, future ay protektado. Okay kay baby ang bakuna. Sa pagbakuna magtiwala. Pag kumpleto
bakuna. Panandalian lang po. Sa konting aray ni baby, laking ginhawa ang proteksyon nito. Minsan, nakakalagnat daw ang bakuna. Relax lang, natural to. Okay, ang mga bakuna, DOH recommended ito. O mga reaction ay temporary, gagaling din po si baby. Kapag may napansing kakaiba, agad kayong magpakonsulta. Okay kay baby ang bakuna. Sa pagbakuna magtiwala. Pag kumpleto protektado si baby ipapakuna. Bakuna. Kaya maniguro kumpletuhin na. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang high. JV sa Bishopy Lifestyle. Tubig na yan, kalusugan ay unahin at mga nahi ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas ang bawat Pilipino sa mundo sa ulan. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Handa na ako sagutin ang tanong ng bayan tungkol sa booster shots. Dok, ano po ba yung booster shot? Fully vaccinated naman ako. Kailangan ko po bang nito? Oo, kailangan pa rin natin ang booster shots. Ang booster shots ay dagdag na COVID-19 vaccine na ibinibigay sa isang tao para maibalik ang proteksyon na humina o nawala. Ito ay ilang buwan matapos makompleto ang naunang mga bakuna kontra COVID-19. Sino-sino po yung pwede nang tumanggap ng booster shot? Napaka-importante ng tanong na yan. Ang mga fully vaccinated na edad 18 taon pataas ay pwede nang tumanggap ng unang booster shot. Basta siguraduhin lamang na 3 buwan nang nakalipas sa iyong huling dose ng bakuna. Para sa mga nakakuha naman ng first booster shot, ay umantabay sa schedule para sa inyong second booster. Aling mga brand po ng bakuna yung maaari kong tanggapin bilang booster shot? Maaari kang mamili kung kapareho o ibang brand ng bakuna ang kukunin mong booster shot. Narito ang listahan ng recommended na pagitan at kombinasyon ng primary series at ng iyong booster dose. Paano po ako makapagpaparehistro at ano-ano yung kailangan dalhin sa araw ng bakuna? Simple lang yan. Magpa-register lamang sa inyong LGU o health facility at dalhin ang inyong vaccination card at valid ID sa araw ng iyong appointment. Para naman sa mga immunocompromised patients o may malubhang karamdaman ay magdala lamang ng medical certificate. Dok, konti na lang naman yung kaso ng COVID-19. Kailangan pa ba ng booster shot? Oo, kailangan pa rin ng booster shot. Kahit pa bumababa mga kaso ng COVID-19, ay hindi pa rin dapat maging kampante dahil may banta pa rin ng mga variants ito. Maaari pa rin mahawa at makahawa ng iba. Kaya kailangan ng dagdag proteksyon laban sa malalang sakit at kamatayan dulot ng COVID-19. Tandaan ang bida behavior kung magpapabakuna. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang high. JV sa Bishopy Lifestyle. Tubig na yan, kalusugan ay unahin
mga lahi ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito, sa healthy habits go na go. Para sa healthy Pilipinas. Todo pito, 7 healthy habits na go na go. Be clean, live sustainably. Ang kalusugan natin nakaugnay sa kalinisan ng ating kapaligiran. Kasama rito ang malinis na hangin, ligtas at malinis na tubig para sa lahat. Wastong pagtatapon ng basura at iba pa. Ang hindi wastong pangangalaga ng kapaligiran ay nagpapalala o nagiging dahilan din ng climate change. Lagpas 5 milyong Pilipino ang naaapektuhan nito. Umaabot sa 20 bagyo ang dumadaan sa Pilipinas kada taon. Apektado ang tirahan at kabuhayan ng mga tao. Dulot din ito ang pag-apaw ng mga ilog na nagiging sanhi ng matinding pagbaha. Ang dala nitong maruming tubig baha at iba pang pinsala ay nagiging sanhi ng mga sakit, impeksyon at kamatayan. Kaya sama-sama nating pangalagaan ang ating kapaligiran para iwas sakit at mapanatiling malusog ang katawan. Sundan natin ang mga tips na to. Maglakad o magbisikleta para maiwasan ang paggamit ng mga sasakyang nagbubuga ng usok na nagpaparumi sa hangin at kapaligiran. Bawasan din ang pagkonsumo at pagbili ng mga bagong bagay, lalo kung hindi naman kinakailangan. Reduce, reuse, recycle. Hindi natin maiiwasan ang mga kalamidad, pero kaya itong paghandaan bago pa ito dumating. Magtanim ng mga puno para mabawasan ang pagbaha at gumawa ng survival go bags. Let's be clean, live sustainably. Todo ang kalusugan kapag malinis ang kapaligiran. And mass disease cases or HFMD cases today, November 29, 2022. I am Max Ranyesas and I will be your host for this morning. So for today's press conference, we are joined by Dr. Janish Alcala Arellano of DOH Bicol CHD. We also have Dr. Estela Zenit and Mr. John Edmond Dominic Bailon of the Provincial Health Office of Albay. We are also joined by Mr. Ken Noida of the Provincial DOH Office of Albay. Let me acknowledge as well our participants for this morning's press con, our media partners. We also have from the Albay Provincial Health Office, from the DOH hospitals, from Catanduanes Bato Maternity Clinic, CHO Iriga City. We also have participants from the Department of Education. So good morning, everyone. Welcome once again to our press conference. So today we will be giving the regional and provincial updates on HFMD cases. After the discussions, we will be having a Q&A with our panelists, Dr. Janish, Dr. Zenit, Mr. Bailon, and Mr. Noida. If you have any questions regarding the discussions, you may input them sa ating chat box here on Cisco WebEx. You may also manifest them later on by raising your hand. So let's begin with the HFMD regional update from the DOH Bicol CHD, Dr. Janish Alcala Arellano. Good morning, Dr. Janish. Hello, good morning. Can you hear me? Yes po, Dra. Loud and clear po. Okay, thank you. So, good morning po sa ating lahat, sa ating mga participants for this morning, our media partners, our LGU partners, our provincial health offices, and also our DH family, syempre, and other agencies such as the PIA and DepEd
partners nandito din, and also representatives from our local health centers and DOH hospitals. Okay, so thank you for your attendance to this press conference. So, can I share my screen? Go ahead po, Takara. Okay. Nakikita na po ba? Yes Hello? po. Okay, sige. So, again, so this is not a new presentation. So this was actually presented to you already by our food and waterborne coordinators, si Ma'am Francine Yorga. So this is just a reiteration to the updates and also information on hand, foot, and mouth diseases. So ano po yung hand, foot, and mouth disease? So ito pong hand, foot, and mouth disease, we should not mistake this with foot and mouth disease kasi yun po yung sa animal side. But on the human side, ito yung hand, foot, and mouth disease. So this is caused by the virus. So mga virus po ang nagkukos nito. The human enteroviruses species A or the HEVA from the genus Enterovirus from family Picornaviridae. So, ang usual na strain na nakikita dito sa atin is the Enterovirus 71 or the EVA71 and also the Coxsackie virus A16, A6, and also A10. So, the hand and foot and mouth disease is mild but very contagious. So, mabilis po siyang kumalat, mabilis na makahawa, and is common viral illness of infants and children. So infected individuals are most contagious during the first week of their illness, and the incubation period is 2 to 14 days po. Okay? So yung incubation period ay yung time na na-acquire mo yung mikrobyo o yung virus up to the time na mag-start na yung signs and symptoms. So yun po yung incubation period natin. Okay? So paano po ba ito kumakalat? Ano yung spread? So yan makikita po natin dito sa slide. Nandyan po, close personal contact. Lalo na kung may mga blisters or may mga rashes ang kamay. The air through coughing or sneezing. Talsik ng laway pag umuubo, pag bumabahing o naghahatching. Tumatalsik po yung ating saliva o minsan yung plema na or yung sa ilong tumatalsik din. So pwede po yun transfer sa ibang tao. Then contact with contaminated objects and surfaces. So napaka-importante po nito yung mga hinawakan ng infected person. So halimbawa umubo siya o suminga. Umubo siya sa kamay niya, suminga siya sa kamay niya, tapos humawak siya ng mga gamit gaya ng laruan, in the case of our children, tapos kung saan-saang mga surfaces, sa table, sa chairs, kahit na ano pong pwedeng hawakan. Pwede pong matransfer yung mga mikrobyo na nandun sa ating mga kamay dahil ito po ay naubuhan natin or nasingahan. Okay. And another method or way na mas spread ito ay contact with feces, especially with children. Di ba po, pag tayo ay sa ating mga babies, pag nagpapalit po ng mga diapers, pag nagpapalit po ng lampin, pag naglilinis po ng mga babies natin, mga anak natin, hindi po minsan maiwasan na talagang makahawak tayo ng mga dumi doon po sa diapers or sa mga lampin. So, contact with the feces o yung dumi ng bata ay pwede rin pong mag-transfer
through our hands. Okay? So, ano po yung signs and symptoms? Ano po yung makikita natin? So, una-una sa lahat yung fever. Pero minsan po, hindi fever agad ang makikita. Minsan yung mga parang singaw po sa bibig. Nauuna yung mga singaw-singaw sa bibig dito sa may malapit sa lips, sa loob, sa may gilagid, yun po yung mga blisters na nakikita natin, nauuna yon. Then minsan saka po magkaka-fever. So napaka-importante po na makita natin ang mga ma-check muna natin ang mga anak natin kung may lagnat, mataas ba yung lagnat, through temperature check, and also meron bang feeling unwell, parang may masakit sa katawan, lalo na yung mga bata na malalaki na. And ito na yung rash na tinatawag natin. Okay. Yung mga parang mga bilog-bilog na nakikita sa katawan. So ito po ay parang ano po, 'di ba, non-specific. May mga ibang sakit tayong nakikita na merong rashes din, merong mga bilog-bilog na ganyan na parang may tubig sa loob. Makikita natin yan sa ibang sakit. So mas maganda po talaga na lahat ng klaseng nakikita natin na ganito ay maging ano po tayo, maingat. Dahil usually po pag ganyang mga sakit ay virus po, mabilis po ito talagang kumalat. So doble ingat po tayo sa ating mga families. Okay? And yan po yung mga rashes makikita sa mga legs, sa arms, ito sa mukha. And also di na napakita dito usually sa legs and buttocks, sa mga puwetan, sa may puwetan ng ating mga anak. Okay? So makikita din natin yung irritability in infants and children, di mapakali, siyempre may nararamdaman, ganun po talaga, and walang ganang kumain. Usually dahil meron silang mga blisters or merong mga singaw sa bibig. So hindi sila talaga makakain. Okay, for the treatment, so alam naman natin po pag sinabing virus, wala pong gamot dyan. Kahit anong klaseng virus po, di po talaga nagagamot yan, no? Di po yan tinatabla ng antibiotic. And ano po yung kailangan lang natin gawin is to relieve the symptoms. Ano po yung nararamdaman ng bata? May lagnat ba? Yun po ang gagamutin. May sore throat? Yun po ang gagamutin. Pero hindi po ito pwedeng bigyan ng antibiotic dahil virus nga po. Okay, so tandaan natin, basta virus, wala pong gamot. Di po ito tinatabla ng antibiotics. Ang tinatablan po ng antibiotics ay mga bacteria po. Yun po yung klase ng mikrobyo po. Pero in this case, pag virus, hindi po talaga ito tatabla ng ating mga antibiotics. So there is no specific treatment. The signs and symptoms usually clear in 7 to 10 days. So 1 week po talaga. And yun nga, symptomatic treatment, topical oral anesthetic, pwedeng ibigay doon sa mga mouth sores, and over-the-counter medications other than aspirin, yung mga paracetamol natin or ibuprofen if needed. So ano po yung mga measures for the infected children? So kailangan po i-isolate. So una sa lahat nga, di ba, i-surveillance natin ang ating mga bahay. Okay, tingnan natin, sino ba dito ang may lagnat sa bahay? Sino ba dito ang may sakit? So pag may ganun, i-isolate na po agad, lalo na kung hindi natin sigurado kung anong meron siya. Para hindi po lahat ng family members, lahat ng kasama sa bahay ay magkasakit. So pag sinabi nating isolate, dapat nakaseparate sana ng room, nakaseparate sana siya ng pagkain, nakaseparate siya ng tawag diyan, mga gamit. Na mga personal gamit, especially pagka may sakit talaga. And of course, yung caregiver dapat nag-isolate na rin kasi syempre in contact siya with the patient. So siya yung magmo-monitor ng child's fever, siya yung magmo-monitor ng signs and symptoms, and dapat marunong din siya mag-detect kung ang bata ba ay or ang any family member ay nagiging malala na yung sakit, yung pakiramdam, or gumaganda na yung pakiramdam. Okay?
So ensure that they do not get dehydrated. So remember na kanina po, 'di ba na-mention ko na yung mga batang may ganitong sakit ay usually nag-start with mouth sores, merong mga sores. So minsan hindi sila makakain, hindi sila makainom. So make sure po na gawan natin ng paraan na makakain, makainom kasi 'di ba alam naman natin na 'pag hindi na puwedeng makakain, makainom, isa 'yun sa mga sign na dapat dadalhin na natin 'yan sa facility o sa hospital. Kasi alam naman natin basta mga bata, mabilis po 'yan ma-dehydrate, okey? Mabilis po 'yan na, mawalan ng ganang kumain especially pagka may sakit. Okay. So, avoid oily and spicy food which will aggravate sores in the throat. So, ito yung mga older children din, ating mga adults. So, makakapag-aggravate din yan sa kanilang pakiramdam. And ensure everything is sanitized. So, dapat meron tayo pa rin mga alcohol and also yung paglilinis sa paligid, sa mga ginamit na mga utensils, mga ginamit na mga tuwalya, gano'n, lahat. And proper disposal of diaper siyempre, para hindi siya makuha ng ating mga ano ba yung tawag diyan, ng ating mga peste, 'di ba? Minsan pagka na hindi natin naayos yung ating mga basura o puwedeng puntahan niya ng mga kung ano-ano like aso tapos ililipat sa ibang bahay. Yung ibang bahay mahahawakan, hahawak, maglilinis, mga gano'n po. So, na-imagine na natin kung paano 'yun. Kaya importante po na maayos ang ating mga disposal, ng mga basura and other especially itong mga infectious kasi, lalo na yung may mga, um, tawag diyan, dumi ng bata. And ito po, proper washing of, infected clothes. So as part of personal hygiene, dapat cut nails and, maligo po at least twice a day. So para, malinis po talaga. Then, give room temperature food. So yun, iwasan yung mga irritation sa bibig. And of course, magpa-clear muna sa doktor before sending back to school yung ating mga anak. Okay? So, yun, na-mention ko na ito kanina, the most common complication is dehydration. So, dahil di makakain, di makainom, dahil sa mga source, kailangan gawan natin ng paraan para mapainom natin siya, mapakain pa din yung bata kahit papaano. Okay? And of course, siyempre, partner ng ng hand, foot, and mouth disease ay yung fever. Di ba, pag nagfi-fever, lalagnate, ay ano yan, papawisan, then magko-contribute po yan sa dehydration. So, make sure po din na maano natin. So, ma-force fluids, mabigyan natin siya ng pagkain and also yung tubig. Okay. But there are rare and sometimes serious form of the virus na nagko-cause siya ng mga complications such as viral meningitis and encephalitis. So ito yung mga life-threatening, ito yung pwedeng mag-cause ng death sa ating mga anak pagka hindi po ito agad naagapan. So again, reminding everyone that this is a virus. So wag nating kalimutan yung mga lessons learned sa ating COVID-19, 'di ba? Pandemic. Actually, hindi pa tayo tapos 'di ba sa ating pandemic situation. Meron namang virus. Maraming virus po, no? So kasama niya diyan yung itong hand, foot, and mouth disease. So wag natin sana kalimutan yung mga lessons learned natin with COVID-19. So in fact, ini-employ pa rin natin yung mga strategies with the COVID-19. So, natatandaan niyo siguro itong PDITR strategy natin, yung prevention, detection, isolation, treat, and reintegrate. So, ito po ay applicable pa rin sa ating situation ngayon, yung ating hand, foot, and mouth disease cases. So, kailangan matandaan natin ano ba yung mga dapat gawin sa ating prevention, detection, isolation, treat, and reintegration. So, sa prevention,
we always still emphasize yung minimum public health standards, di ba? So parang lumuluwag na yung ating sitwasyon kaya yung mga tao hindi na nagmamask. Pero isipin niyo po, ang mode of transmission nitong hand, foot, and mouth disease ay droplet din. Yung talsik ng laway, yung pag nahawakan mo yun o natalsikan ka habang nagsasalita or nakanganga ka, di ba? Nakalimutan mo, nakanganga ka pala, di ba? Tapos biglang may nagsalita na natalsikan ka ng laway o di ka nakamask. So paano yun? As I've mentioned, itong paggamit ng ating mga mask, face mask ay napaka-importante kasi hindi lang COVID-19 po ang iniiwasan nito. So maraming sakit, marami pong mga viral infections ang pwedeng ma-prevent nito. So which includes itong HFMD, okay? So again, ulit-ulit po, regular hand washing, ang paghuhugas talaga ay ulit-ulit, hindi po isang beses kasi once na in contact ka na naman with an infected item, surface, nakahawak ka ulit, infected ka ulit. So make sure na every time na hawak ka, lalo na pag ikaw ay isang caregiver din, ikaw yung nag-aalaga sa may sakit, make sure na mag-hand wash talaga kahit sa bahay po, no? Paulit-ulit. Or if walang tubig dahil walang tubig. So, nandyan pa rin yung ating mga sanitizer and also yung ating alcohol po, no? And of course, personal hygiene, maraming sakit ang mapiprevent with cleanliness. It's not just with personal cleanliness but also sa ating surroundings, sanitation sa ating mga areas, sa ating mga bahay, sa ating mga kwarto, sa inyong mga CR, sa lahat ng areas po na regular niyong pinupuntahan and especially ng atin din ng mga anak. So, kailangan po yung sanitation and cleanliness. So, with the PDITI strategy, nandito yung detection. So, detection, ano po ang pinakamaganda dito? Dapat po yung, di ba na-mention ko na sa kanina na yung surveillance po nag-uumpisa sa mga bahay natin, no? Huwag na nating antayan ang mag-surveillance ay health worker or yung mga taga-health, city health office or yung mga taga-RHU. Ma-detect na natin sino ba ang may sakit sa family. So make sure po na kung sino ang may sakit, ma-isolate na agad, wag nang papasukin syempre sa school o sa office o sa work o kung saan man. Kasi sigurado po yan, mabilis po yan nakakalat. And kung ano po yung nararamdaman, make sure po na mabigyan na siya ng karampatang gamot. And kung hindi po hindi po kayang i-manage sa bahay, kailangan po mag-seek na ng consult. So, i-report agad pag hindi na kaya. So, alam naman natin yung mga reportable diseases na naririnig natin sa balita, naririnig natin sa ating mga radyo, TV, kung meron po nito nakikita sa mga bahay natin, of course, automatic i-report na po natin sa ating mga health authorities. So, dito actually, we can mobilize our barangay health emergency response teams, di ba? Yung ating mga BERTs, kasi pwede yung tumulong para ma-detect ano ba yung mga dito sa mga bahay-bahay, maraming may lagnat, maraming may mga rashes, maraming may mga singaw. So, i-report na po agad yun para ma-control or hindi na mag-spread yung ganitong mga sakit sa community. So, BERT pa rin, no? Narinig nyo yan sa COVID-19. So, pwede po siyang ma-mobilize dito. And number 3, yung isolation. So, alam na natin, pag sinabing isolation, ihiwalay, i-separate ang may sakit doon sa mga walang sakit. So, pag sinabing separate, parang yung ginawa natin din sa COVID. Kung pwede po, solo siya sa isang room, solo siya sa isang kwarto para hindi po siya makahawa ng sakit. Lalo na pag virus po talaga, mabilis po talagang kakalat. And standard precautions with droplets. So pag sinabing droplet, yun nga, yung mga talsik ng laway, yung mga any secretion coming from the sick person from the body, kahit ano pong lumalabas dyan, i-consider po natin na infectious siya. So make sure po na
once na we come into contact with this with this secretions, make sure po na maghugas tayo ng kamay, or if available naman po yung mga gloves natin, then we can use that po sa ating mga bahay. So, we employ this infection prevention and control measures po. Not just, akala natin sa health facilities lang yung infection prevention and control measures. So, pati sa bahay, kailangan po. Pati sa ating mga workplaces, pati sa ating mga schools, kailangan po ay ginagawa natin ito to prevent the spread of diseases. Okay? So the treat and reintegrate, again, yung HFMD is mild and self-limiting. Gaya ng ibang virus, ang karamihan sa kanila talaga ay self-limiting, yung anong tawag diyan, paggagaling ka ng kusa. Lalo na kung ikaw ay naman ay malakas naman ang iyong katawan, kumakain ka naman ng maayos, dati ka ng healthy, 'di ba? Meron kang mga healthy lifestyle, healthy activities. So, usually yun po yung mabilis mag-recover. Sila po yung mga hindi nagkakaroon ng mga complications. So, yung mga may complications ay usually yung may mga ibang sakit, may ibang comorbidities. So, natatandaan natin, 'di ba? Sa COVID-19, ang mga ang nagli-lead sa severe COVID-19 disease ay yung may mga comorbidities or may ibang malalang sakit or may ibang long-term illness na yun po yung nakakapagpalala sa sakit. Okay? So, kailangan po sila ng close monitoring and of course, referral agad sa ating pinakamalapit na hospitals and health facilities. And yon. So, reintegrate, once na ang ibig lang sabihin po ng reintegrate ay once that our patients or our family members have recovered, tapos na sila sa kanilang sakit, na-declare na ng ating mga health authorities na okay na siya, recovered na siya, then pwede na po siyang bumalik sa work, sa schools, pwede na siyang makihalo ulit sa ating sa bahay, no? Sa pakikisalamuha within the household. So, yun po yung reintegration. Okay? So, ito lang yung ibang mga ginawa, orientation of provincial coordinators on this disease. Actually, itong HFMD, nag-start siya with the surveillance. Matagal na po, matagal na siyang sakit, nag-re-emerge na naman. So, part na siya ng re-emerging infectious diseases. So, as early as this year, hindi mo makita, no? Walis. Pero ngayon, uso, dahil madaming nagkakasakit. So, ngayon natin ito titingnan. Then, of course, meron tayong mga information materials na na-i-post sa ating DOH Bicol Facebook page and of course, sa website. So, for the cases, so ito siguro nakita nyo na, November 5 ito, no? But, the latest, so marami ng municipalities ang affected with the with the HFMD, no? So, itong third column, ito yung sa Sentinel Hospitals, while, wait lang. Itong fourth column ay yung sa mga reported sa community. So, based on this, meron tayong 417, but as of, saan yun? As of, ano ba ito? As of November 28, na tayo total of 20 suspects. We have 849 cases. So, pero yung mga laboratory confirm, ito talaga yung napatest. We have
20 positive laboratory cases, positive laboratory cases. And for Albay, we have, ito yung reported with the rest. So, no, Sentinel hospitals, we have 14. And from the committee, we have 569. So again, maybe the PHO will be reporting later po on the number of cases that they have with them. But for our regional epidemiology and surveillance unit, we have 516, a total of 583 suspect cases for Albay. Okay po? So again, ito, ulit-ulit lang po ito. Ano yung mga preventive measures? Avoid close contact with sick people. Cover your cough. Okay. Ubokabularyo, no? So, yung ubokabularyo narinig natin sa TB, pero ginamit sa COVID. And ngayon, gagamitin natin sa hand, foot, and mouth disease. Okay? And of course, frequent hand washing. Disinfect all surfaces. And also, yung ating, ano po, frequently touch areas, ano? And items, frequently touch items like toys sa mga bata dahil yun ulit-ulit nilang hinahawakan, no? And hindi po simpleng ano lang, spraying lang. Importante po na pupunasan talaga at malinis, no? Stay at home if you are sick. Avoid touching your face with unwashed hands. Okay, so once na ang virus po ay makapasok sa katawan natin, dun po siya mabubuhay. So make sure po na hindi siya makapasok sa mga open areas ng katawan natin. Saan yon? Ilong, bibig, mata, di ba? Mga mucous membranes, yun po yung, kaya wag na po tayo maghawak sa mga areas na, lalo na kung di natin sigurado yung kamay natin kung malinis o hindi, no? So, also kung meron tayong mga sugat, pwede din pasukan din yan ng kung ano-anong mikrobyo. So, make sure po na malinis yung ating mga ano po, mga skin. Okay. And of course, to stay strong and healthy, dapat meron tayong nutritious and balanced diet. So again, ito po, ulit-ulit yung hand washing, 20 seconds. Pwede tayong mag-alcohol-based hand sanitizer. So, kailan tayo maghuhugas? Diba? Na-mention ko na rin kanina. After changing diapers sa ating mga anak, after using the toilet, after using the toilet, after magbahing, magsinga, mag-ubo, then before and after caring for someone who is sick. So, yun po. Then, tulungan natin yung mga anak natin na maghugas ng kamay. Turuan, tulungan, i-guide kung paano ba ang paghuhugas. Okay? Ng kanilang mga kamay. Yan. Clean and disinfect frequently touched surfaces and shared items. Ano ba yung pinag-share? So, sana yung mga personal items natin ay hindi natin sinishare, no? Ikaw lang talaga ang gumagamit dapat niyan. Okay? So, yung toys, yun talaga, nasi-share yun, di ba, sa mga anak natin. And of course, yung doorknobs, kasi labas-pasok, mga ganon. So, make sure na ito din yung mga frequently areas or items na dapat na dinidisinfect. Again, avoid touching your eyes, nose, and mouth. Okay, so, yun. Lalo na kung hindi malinis yung inyong kamay or hindi po kayo naghugas ng kamay. Avoid close contact with sick people. Avoid touching someone, di ba? With COVID-19, nakaano na tayo, di ba? Ano yun? Fist, ano? Ano bang tawag sa fist? Basta fist na lang ginagamit instead of shaking your hands or yung siko na lang ginagamit to acknowledge someone. So, yun po, wala na munang hugging or kissing. Ang mga bata yata ay very prone dito dahil sila ginagawa usually ito sa ng mga bata, ng mga anak natin. So, if your child is sick, mild siya, but if your child have fever, merong uncontrolled drooling with mouth sores, and children should isolate at home to prevent spread of infection. Okay?
So ito, same lang po ito sa mga na-mention ko na. Okay, so kailan po natin kailangang mag-seek ng consult sa ating mga healthcare provider. So, your child is not drinking enough to stay hydrated. So, yung na-mention ko kanina, hindi siya umiinom, hindi na siya kumakain, and the symptoms do not improve after 10 days. Your child has a weakened immune system. Yung weakened immune system ay dahil sila pa ay bata or meron silang ibang sakit, meron silang ibang comorbidity, or meron silang ibang long-term illness. Okay? The symptoms are severe. So, pag may nakita na kayo sa inyong anak, maliban dun sa mga na-mention ko, pwedeng papunta na po yan doon. So, make sure na mag-seek tayo ng consult. And your child is very young, especially younger than 6 months. So, again, very, very critical yung ating mga newborn to 6 months, mabilis mag-progress yung illness, especially kung bata pa. So make sure na mag-seek consult agad, lalo na kung hindi na po ma-manage sa bahay. Okay, so yun lamang po. So ito lang yung guidelines natin issued by the DOH. Kung mapansin nyo, ano po ito, no? Department Memorandum 2012-0221. So interim guidelines for surveillance hand, foot, and mouth disease and severe enteroviral disease. So 2012 pa po ito, no? So nakalimutan na natin siguro kung paano to. So we will just be providing you with these guidelines, lalo na sa ating mga health workers. And ito yung mga classification ng sakit. Suspected case of HFMD, any individual regardless of age who develop acute febrile illness with papulovesicular or maculopapular rash on palms and soles, with or without vesicular lesion or ulcers in the mouth. Okay? Suspect pa lang po yun. Probable case, pag ikaw ay suspect, pero hindi ka pa confirmed by laboratory, pero malapit ka doon sa area kung saan merong laboratory confirmed case. So, halimbawa, sa school, doon ka pumapasok sa school na may laboratory confirmed case, probable case ka po. And also, kung kasama mo sa bahay, merong confirmed case, probable case ka. Okay? And yung time din, yung inyong contact is within 12 weeks. So, matagal, no? 12 weeks, halos 2 months, no? Na nakakontak ka sa person na may laboratory confirmed, pwedeng meron ka rin. Okay? So, confirmed case of HFMD, ito yung with positive laboratory result for human enterovirus that cause the HFMD. So, in our case, we have 20 positive laboratory result. Ito talaga yung confirmed case ng HFMD in Bicol region. So, 20 po yun. And suspected case of severe enteroviral disease, any child less than 10 years of age with fever plus any severe signs and symptoms. Referable to CNS or the central nervous system involvement, autonomic nervous system dysregulation, or cardiopulmonary failure. So, yun po yung ating severe case. Okay, so hindi ko na po yan i-discuss. It's for our surveillance units. Meron lang po akong isang i-emphasize dito. So, ang laboratory natin is with the Research Institute for Tropical Medicine. Doon po natin pinapadala ang specimen for confirmatory testing. And, okay, so ito lang, gusto ko lang pong i-emphasize that, di ba meron tayong mga surveillance officers in the health centers and in the hospitals, yung, di ba, for the municipal, we have the MESU, for the city, we have the SESU, and for the hospital, we have the HESU. Okay, so, dito naman, if other facilities, so ano yung other facilities? It may be a school or clinic, school clinic, without designated disease surveillance coordinator. So the attending healthcare provider shall report suspected cases of HFMD and severe enteroviral disease
to the respective local health offices. So yun po, meron sana yung mga healthcare providers natin sa ating mga areas, workplaces, schools, kung may mga school nurse po tayo, yun po yung magiging surveillance officer. Siya po yung titingin kung sinong baka merong mga suspect cases dito. And immediately report po to the local health offices for assistance and also para matulungan ko ano pa ang gagawin with the suspect cases. Okay? Okay, so ito lang po yung mga gagawin. Again, as with the COVID-19, kailangan din dito ng multidisciplinary and multi-sectoral team. So we cannot handle this alone, especially kung marami na pong cases. We need all the assistance and cooperation of other agencies. So pwede po nating itap, baka meron silang resources that could help us in the control and response to the outbreak of HFMD. So kausapin po natin or makipag-meeting sa mga ibang agencies, baka meron po silang suggestion pero meron silang pwedeng maitulong para sa ating control measures. Okay, so yan po. So that ends my presentation. Maraming salamat po for your attention. Over to you, Max. Thank you very much po, Dr. Janish, for the information and the updates on the regional level of HFMD cases. So let's proceed now to the provincial updates from the Provincial Health Office of Albay. We have with us Dr. Estela Zenit and Mr. John Edmund Dominic Bailon. I believe Mr. Bailon will be presenting the data on this. Mr. Bailon, good afternoon. Yes, Good morning. Good morning po. Okay, so I'll be sharing my screen. Okay, so nakikita po lang. Yes po, sir. Okay, so the HFMD cases in Albay from January to November 2022. So that's from morbidity week 1 to 47. So HFMD cases by month. So January we have 3 in Albay. March we have 2. April we have 7. May, June, and July wala pong reported suspected case for HFMD. August we have 3. September we have 16. October we have 59, and November 1 till November 26, it's 495, so a total of 585. And when it comes to the age group, for 0 to 11 months, we have 18 males and 11 females, a total of 29. 1 to 5 years old, we have 199 males and 201 females, a total of 400. 6 to 10 years old, we have 77 males and 63 females for 140. For 11 to 15 years old, we have 7 males and 5 females, so for a total of 12. And also for 16 to 20 years old, we have 1 male and 2 female, total of 3. And for 21 to 25 years old, we have 1 female recorded, so total of 585. Okay, so for the suspected HFMD cases by gender, we have 48% of our suspected HFMD cases are female and 52% of them are male. And for the municipalities,
So the highest municipality or cases is 162 for OWAS, followed by 107 for Legazpi City. And to be followed by 753 for Ginobatan, 55 for Daraga, 50 for Kamalig, and 30 for Tiwi, 25 for Tabaco City, and Santo Domingo and Pulangi has 16, and 13 for Rapu-Rapu and Legao City, 8. So per morbidity week, the highest recorded was during morbidity week number 46. We've recorded 231 suspected HFMD cases. And morbidity week 47 with 148 cases. So we see here the highest or the daily suspected HFMD cases. The highest is recorded on November 18, 2022. So timeline of events from January to July 2022, we have 12 cases. This 12 cases was recorded during January, March, and April. All of these cases are from Legazpi City. On August 2022, we have 3 cases. We have 2 from Tiwi and 1 from Daraga. On September 2022, we have 16 cases. 15 are recorded from Daraga who are studying at Bagtang Elementary School and 1 from Tiwi Albay. And on October 2022, 59 cases were reported. And also from November 1 to 26, we have 495 cases reported. And we put a note here that other LGUs has pending submission of reports. So, pwede pa po tumagdag or gumalaw yung aming data. Kasi medyo nalilate po yung ating reporting from our RHUs and hospitals. Okay, so actions taken by the PHO, PSU, or DSOs and our PDOs. So we've done case investigation and verification of health events, timely collection of data. Also, we've informed PHPRU about the health event. Also informed the DMO school or DSO and PDO. Also, we've conducted interview investigation and verification of the parents of the cases, or the suspected cases for HFMD, and also we've done IEC to the faculty of Albay Central School on HFMD and also radio and media advertisement. And also we've also posted on our APHO page or Facebook page for some IEC materials. Also, we distribute disinfectants to all LGUs. We've done active case finding. Also, we've assist LGUs in disinfection as requested. So mostly, the schools requested for disinfection. And also, we've assessed in the collection of specimen for confirmatory tests. So, as of date, we have collected 5 random samples and awaiting for the confirmatory result from our ITM. And also, yesterday, we've done the coordination with the stakeholders, with our
PDO and MHOs, and also with DepEd. So actions taken by our NESU and our HU, so they help in management and the isolation of patient or the clients. Also, they've done IEC for parents and school staff in their locality. Also, they've done disinfection of schools in the community where our suspected HFMD cases are living. And also, they facilitated random RT-PCR swabbing for confirmatory and case investigation and verification. Okay, so this is just one part of the IEC that we've posted on our Facebook page. So, ano yung mga dapat gawin as Dr. Janice also informed us kung ano ba yung mga dapat nating gawin when nakita natin na may mga symptoms or signs and symptoms ang ating anak. And also kung paano maiwasan. Ulitin ko lang po, it's pagpiliin po na ang paghugas ng kamay. And also, ang disinfectant, hindi naman po siya talaga yung kailangan na mag-misting. Maglinis lang po ng paligid, lalo na yung mga laging nahahawakang bagay ng mga batang infected. Pagpunas lang po with disinfectant or Lysol spray, okay na po yun. Or yung minimix po natin na chlorine and water solution, pwede na po siya. Okay, so I think yan lang po yung presentation ko. Thank you very much po, sir. So I guess we'll proceed now to the Q&A of our press conference. To answer the questions of our media partners, we will be joined again by Dr. Janice Alcala-Arellano, Dr. Zenit, Mr. Bailon, and we also have Mr. Ken Noida from the Provincial DOH Office of Albay. So to start off, let's start with the questions we have collected earlier from our media partners. These questions have already been answered, such as saan nakukuha karamihan ng HFMD, anong age exact ang karamihan na tinatamaan, and paano nagiging transmissible. So again, these questions have already been answered earlier. Our viewers, our media partners may review the press conference as this is live also on Facebook and on YouTube. So let's proceed to the next question. This is from Mr. Luis Barcena, and this is for Dr. Janice Alcala-Arellano. Gaano ka-risky ang schools sa HFMD? Dr. Janice? Hello? Okay po, naririnig? Yes po, Okay, Dr. as mentioned earlier, di ba, isa ang school sa mga talagang high risk kasi usually, di ba, ang infected with HFMD ay ang ating mga children, no? And our children are mahilig sila sa mga hawak, mahilig sila sa mga marami silang frequently touch items sa schools, and also di natin maiwasan na minsan hindi sila nakakapaghugas ng kamay, hindi mahilig maghugas ng kamay, hindi mahilig mag-disinfect ng kanilang mga kamay, and also mag-sanitize ng kanilang mga kamay. So we are really strongly advocating na sa bahay pa lang ay tuturuan na natin ang ating mga anak on how to take care of themselves, especially on personal hygiene. And kasi mabilis po talaga ang pag-spread ng ating HFMD sa mga schools. So yun po. And lalo na yung may mga sakit, yung mga anak natin na may mga karamdaman, sana ay hindi na po natin pinapapasok kasi yun po, mabilis po talaga yung pagkalat, especially with the
secretions, di ba? Pagka may mga umubo lang dyan, bumahing, hinawakan yung ilong, hinawakan yung bibig, automatic mabilis po yan magkakasakit talaga. Thank you very much, Doctora. For our next question, Mr. Luans Barsana asked if may namatay na ba sa HFMD. Similarly, Mr. Christopher Novello also asked, is HFMD fatal? Doctora? Okay, so as I mentioned, meron tayong tinatawag na severe form of enterovirus disease. So ito yung pwedeng mag-cause ng death or it can be fatal. Sana hindi po magkaroon ng mga anak natin. So generally mild lang yung HFMD as long as hindi sila mag-develop ng complications, and also maingatan natin lalo na yung mga anak natin or mga family members na merong mga comorbidities or yung may mga ibang sakit na magiging mag-cause or mag-lead sa complications. Thank you po, Doctora. Another question po from Mr. Christopher Novello. Matatawag ba nating alarming yung sudden spike? Mr. Bailon, would you like to comment on that as well? Dito kayo tara. Okay, so Hello, Max. yes po, Doctora. Any increasing number of cases, kahit anumang sakit ay talagang alarming, di ba? Kasi sakit ito, syempre, especially yung mga tao na hindi kilala or hindi alam kung paano i-manage, it is really alarming. So, we should really have ourselves informed, makinig tayo sa mga reliable sources for information. Pwede rin tayong magbasa, makialam, no? Makialam sa ating community, ano bang meron para maging din po tayo educated and alam natin kung ano yung mga measures na dapat gawin, especially, di ba, yung na-mention ko kanina, surveillance starts at home. So, dun pa lang tinitingnan natin, ano ba ang mga dapat titingnan, ano ba dapat ang babantayan, ano ba dapat ang ire-report. So, yun yung So, really alarming. Really alarming. Thank you. Thank you very much po, Doctora. So, we have received a question here sa ating chat box. Sa FMD, na-identify ang ground zero. Can that be done sa HFMD? Hello, Max. Can we request Sir Ken to answer that? Sir Ken Noida to answer. Sir Ken Noida, are you with us this morning po? Morning po. Yes, good morning. What was the question, please? Sir, sa FMD raw po na-identify ang ground zero. Can that be done sa HFMD? Okay, pertaining to that question, Max, yung as discussed nga din po ni Sir Bailon kanina, ni Sir Jed, there were cases initially reported from Legazpi City nung start of the year. And with that, the local health naman of Legazpi City contained the conditions, no? And nakita naman natin how effective their control measures were, kaya matagal-tagal din bago nasundan ang mga sakit na ito. And we just have to emphasize, no, na importante talaga at this point in time yung ating hygiene measures, the sanitation measures natin, and including the cough manners to be observed by everyone na dapat ituro din sa mga anak or sa mga bata itong cough etiquette or cough manners na to in order to prevent the spread of infection. Kasi nga, na-mention din kanina ni Dr. Janish that it could be through the surface, contaminated surface, na kapag nahawakan ito ng mga bata, can be now then the possible source of infection of these children for the HFMD. As to the question, na na-identify ba ang ground zero? Well, basically, mahirap din siyang i-identify at mahirap din siya i-prove kasi nga
it all starts doon sa isang household na may or may not be able to report. Kaya in-emphasize ni Dr. Janish kanina yung importance ng surveillance na even a simple single sign of a fever or manifestation ng fever then followed by rashes, kinakailangan na itong i-report through your BHW. And si BHW naman will then report it to the nurse or to the midwife on duty on the area nang sa ganon, na-alert ang health system at hindi na ito dumadami. Sa side naman ho ng mga schools, there is also a possibility and the opportunity to do networking and coordination sa mga healthcare workers ng local government unit where the school is. Lalong-lalo na may nurses man po dyan, may doctors din po assigned sa mga schools. Importante po yung networking among ng healthcare workers and i-involve din natin si BHW through the surveillance. Yun po. Thank you very much, Sir Ken. Proceeding to the next question. This was already mentioned by Dr. Janish, but brief reiteration na lang po. What measures were taken by DOH in response to the increasing HFMD cases? Okay, thank you, Max. So, ang role of the role of DOH really lies on the technical assistance to our local government units and all our stakeholders. So, as I mentioned, as early as March of this year, we have been advocating or we have been conducting information campaign to our coordinators and our partners at the local level, including po ang DepEd and other stakeholders po. So, as what we are doing here at the infectious disease cluster is we integrate with other programs kasi mostly naman is related with one another. So, in one meeting with stakeholders and other partners, lahat na po ng mga uso ng mga sakit pinag-uusapan na namin with the partners, and also ano ba yung mga pwedeng i-contribute ng bawat isa, and also we are tapping other agencies to assist us with this advocacy and the response kung ano ba yung pwede rin nilang ma-assist with the cases, increasing cases with the situation. Okay, so yun po, and also through our health promotion communication cluster, we have some information materials na posted to our website and Facebook page, and the distribution of other information materials such as yung mga hand washing na paulit-ulit. Actually, yun, yung mga ginamit natin before, it can still be used for this HFMD po. So, yun po, and also we have conducted radio interviews and other dissemination campaigns po with our partners. Thank you, Max. Thank you po, Doctora. We have received a question here on the chat box as well from Mr. Anthony Ludovice. Why is it that cases often arise on the month of October and November as compared to other months? Any comments po, Doctora? Actually, as I've mentioned, yung may mga cases na tayo as early as first quarter of this year. So, hindi lang siguro na hindi na halt, hindi na control. That's why nakita natin yung pagdami ngayon na, later part of the year. So, as I've mentioned, yung virus talaga is really fast, mabilis siyang mag-spread, mabilis siyang mag-transmit from person to person. So really, hindi natin masabi. It can happen any time of the year, and we just have to improve our sanitation and other safe practices po sa ating starts at home, workplaces and schools and other areas po. Thank you po, Doctora. So another question we received. Do lesions of HFMD always start on other parts of the body? May case po kasi na on day 3 na nagkaroon sa hand, foot, and mouth
kaya akala ibang sakit. Any comments po, Doktora? So, again po, if we see any of the signs and symptoms, immediately po i-report na agad. So, huwag na po mag-antay. Kahit nga fever pa lang po, i-report na agad. Una na nating antayin na may lumabas pang mga other symptoms. So, fever pa lang, mas magandang i-report na. Lalo na po ngayon, di ba? We have other febrile illnesses, no? So, ano ba yung mga ibang febrile illnesses? Di ba? Merong dengue. Baka hindi HFMD, dengue. Di ba? Fever din mag-start yun. O HFMD, fever din. And other influenza-like illnesses. So, lahat yun fever. So, i-report po agad. Lahat po yun ay reportable illnesses. So, yun po ang unang tingnan. Pag may fever po sa ating mga family, may nagkalagnat, i-report na po agad para mabigyan ng immediate intervention such as kung anong diagnostic exam ang dapat gawin and also ma-advise na kung anong dapat gawin, especially doon pa lang sa level ng household. Thank you. Thank you very much po, Dr. Janish. So I guess yun na lang po ang ating mga questions na ma-address ngayong umaga sa ating press conference. If may mga questions po na hindi natin nasagutan, you may send them in sa ating Facebook page, DOH Bicol CHD, and for our media partners, meron po tayong group chat for where you can send your questions. So once again, thank you very much for answering the questions. From the DOH Bicol CHD, Dr. Janish Alcala Arellano, from the Provincial DOH Office of Albay, Mr. Ken Noida, and from the Provincial Health Office of Albay, Mr. John Edmond Bailon. So I guess at this point, may we ask na lang po for your take-home messages. Let's start with Dr. Janish. So again, prevention is still important. Really, marami pong sakit talagang maiwasan with prevention. So make sure po that we do our best. Yeah. We all do our best to prevent being sick. We keep ourselves healthy and clean po para hindi tayo magkakasakit. So yun lang. Maraming salamat. Thank you, Dr. Janish. Mr. Ken Noida from the PDO Albay, would you like to say a few words po? Alright, thank you so much, Miss Max, and sa lahat po na nandito. So we take this opportunity to remind everyone that prompt reporting, early recognition, and early reporting of the condition, febrile, fever rashes, tapos meron pong mga nagkakaroon din ng parang inuubo, sinisipon, is of great importance. Kailangan ito i-report sa ating mga healthcare workers. Kahit po CBHW ay mayroon pong responsibility na alamin at ipagpaalam ang health conditions natin sa ating mga doctors and nurses dyan sa community or maging sa ating mga health facilities, no? Or other offices. Kailangan din po ng ating safety officer is also be able and capacitated to recognize, no, the importance of early reporting ng mga kasamahan sa opisina na may masamang nararamdaman. Dahil kahit noon po, and napapakinggan niyo po siguro kami sa side din po noon ng pag-uulat sa COVID-19, na kahit po meron po tayong mga masamang nararamdaman, ay dapat din po ito na ipagpapaalam kaagad na sa ganun naaagapan natin ang paglaganap na hindi na ito grumabe sa ating mga kapwa taga-community. So, importante po na ating sundin ang mga protocols din na nabanggit ni Doktora kanina, as well as ito po ay nabanggit din ni Sir Jed, yung mga preventive measures sa pag-iwas ng sakit na HFMD. Dahil ito po ay commonly affected ang mga bata. And importante na tayo bilang mga role models ng mga anak sa atin, sa ating kabahayan, sa ating barangay, ay dapat maturuan din natin sila ng tamang mga preventive measures na iyon. And daanin natin sa playtime, yung pagtuturo ng tamang hand washing and cuff manners sa mga bata. So yun lamang po, over to you. Thank you very much, Sir Ken.
From the Provincial Health Office of Albay, Mr. John Edmond Bailon, your take-home message po. Okay, so I think nasabi na lahat ni Dr. Janes and Sir Ken. So basically it's prevention. Bantayan po natin yung mga anak natin and teach them na yung proper hand washing and also kung pwedeng wag humawak ng saan-saan. Yun lang po. And for the parents din po, pinakamabuti po is to consult your doctor and report din po yung mga pagbabago sa mga anak nyo with your BHW para rin po ma-report din po through ay sa mga RHU and CHU. All right, thank you very much po, sir. Once again, thank you very much sa lahat na nag-attend po ng ating press conference today. We will see each other again sa ating mga regular activities such as the ulit sa COVID-19 and sa ating mga other radio programs. So thank you very much to our media partners who participated ngayong araw as well as to our other participants from other regions. We have from the DOH hospitals, RHUs, mga CHOs, and as well as sa ating mga partner agencies. So this has been Maxine Rañasas. Thank you very much for attending and good morning.